Yes, good morning Philippines. Good morning po sa lahat, no? Sa araw na to, magbibigay po ako sa inyo ng isang sample na mag-edit ng resume, no? Kung paano siyang yung sample resume na makukuha mo sa template dun sa mga website, pwede mong kunin. Bibigyan mo ng papalitan mo yung laman, no? Yung picture and then para makuha mo lang yung idea nung resume, okay? Para mas maganda. Okay? So, pakita ko sa iyo yan. Dito natin siya gagawin sa Coreldraw 15. Okay? Gagawin natin siya rito. Pakita ko sa iyo. Import lang natin yan. Yung resume na yon na resume sample na nakuha natin sa ano. Okay? So, eto yon. I-import lang natin. Para i-drag natin dito sa loob ng ano. Para kita nyo po, no? Kung paano siya. Ito. So, ito po yung resume na yung para lang makita nyo po kung paano siya na may sample na po kayo kung ito yung gagawin nyo, no? Para kung magkakaroon kayo ng idea kung paano gumawa ng mas magandang resume. Para kung ipasa nyo po yan either sa online job na ina-applyan nyo or sa actual company na gusto nyo puntahan. Kasi ngayon, mas maganda po kung yung so ito po yung sample niya. Ang pangalan po niya is Jane 2. Junior Architect po siya, no? Since kung ano man po yung inyong tinapos, kung anong skills nyo, kung ano yung degree na nakuha nyo po, yan. So, meron siyang nilagay rito na a strong believer in the ability of the architecture and research, no? Nakalagay dyan. Ayan po, no? Ito yung picture niya, and then ito yung name niya. So, kung papalitan mo ng name yan, kung ilalagay mo yung sayo, lalagyan mo lang po siya ng box dyan, kukulayan mo ng white, and then tatanggalin mo po yung outline. So, wala na siya. Saka mo isusulat yung pangalan mo. Okay? Sa Coreldraw, punta ka sa F815 and then lagay mo yung pangalan mo. Mara, ito yung name, no? And then Rodrigo E. Kilay. So, yan yung ilalagay mo dyan. Tapos, medyo liitan mo lang siya. I-bold mo. Yan, i-bold. Tapos, lagay mo siya rito. Okay? Since malaki pa din siya, yan, gawin mo siyang 16, yung font niya, yung size ng font niya. Tapos, kung yung picture, papalitan mo, okay? Kung papalitan mo to, okay, pakita ko lang sa inyo. Kunin ko yung picture ko, import ko lang. Hanapin ko rito sa download, dito sa files ko. So, ito yung picture ko. Lalagay ko lang siya rito. Yan. Okay? That's it, no? Ngayon, kung medyo malaki yan, pero kung para safe, no, ang gagawin mo, etong box na to, etong picture niya, lagyan mo siya ng ganyan lang. Tapos, lagyan mo ng white. Kulayan mo siya ng white color, and then, tanggalin mo yung outline. So, wala na siya. Ngayon, ito na yung ipapasok mo. Ngayon, para magsakto yan dito, lagyan mo siya rito. Okay? So, lagay lang natin siya sa front, no? Punta ka sa order. Yan, para ma-front na siya. So, para ma-safe siya. Okay? So, yan yun. Ngayon, kung gusto mo naman itong palitan, para hindi ka na, basta't makuha mo lang yung idea ng, kung architect ka naman, ito na rin ang ilagay mo dyan. Junior architect. Kasi malabo to, no? Malabo yung junior architect na pagkakasulat. So, ang gagawin mo, lagyan mo lang siya ng white uli. And then, tanggalin mo lang yung background, yung outline. And then, lagay mo lang. Junior Architect. Yung nakalagay niya, di ba? Junior Architect. Tapos, gawin mo lang siyang, litan mo lang. Yan. So, malinaw na siya. Okay? Pwede mo pang palaruin yan. Kung mag-edit po kayo niyan, may gagawin kayo na mas magandang, and then, ito yung work experience. So, meron na kayong guide kung paano gagawin, kung paano kayo gagawa ng isang magandang
magandang resume na ibibigay nyo sa inyong mga ina-apply ang trabaho. Okay? So, ganito po. Ngayon, kung ito naman, hindi naman kayo architect, so mag-isip lang kayo kung ano yung ilalagay nyo dyan. Itong nakalagay sa kanya, strong believer in the ability of the architecture and research combined with design thinking. So, kung ano yung gusto nyo ilagay dyan, papalitan nyo yan. Same way, kunin mo lang yung white na background dito. Tapos, copy here. Ilagay mo lang dyan. Lagay mo. Yan, wala na siya. So, ilalagay mo na yung gusto mong ilagay na dito, profile mo, dun sa picture mo. Lalagay mo kung anong ilalagay mo dyan. That's it, no? Ngayon, kung ito naman yung mga, same way din. Copy mo lang yan. Takpan mo. Tapos, ilagay mo yung email mo, kung ilan yung email mo dyan, kung meron kang Facebook. So, dito mo na ilagay. Yan. So, ganyan lang. Tapos, ito naman yung nakalagay dyan. Ang sinasabi ko lang, para may guide kayo na hindi na kayo nag-iisip kung paano format, kung anong gagawin. Ito na siya. Yari, ito yung isang email at Gmail niya. Meron pa siya rito file number niya siguro. And then, yan, kung ano yung description niyo, kung ano yung mailalagay niyo dyan. Kung may Instagram ka, kung gusto mong ilagay din yung Facebook account mo. So, yan. Pwede yan. Takpan mo lang siya. So, okay na. Ngayon, itong work experience, so, ang mangyayari dito, edit mo lang din hanggang sa, kasi mas mabilis yan kung ito yung gagawin nyo. Kumbaga, meron na ka ng guide, meron ka ng idea. Ito, work experience. So, kung anong work experience mo, meron ka ng idea. Kung intern architect ka din, so, ayan, din ang ilalagay mo. Same way din. Ilalagay mo lang to. Copy mo. Takip mo dito. Yung puti na pang takip natin, parang binubura mo siya. Okay? So, bago mo burahin, isulat mo muna work experience, no? So, bago mo burahin, tandaan mo muna para, tapos saka mo siya burahin. Okay? So, ayan na siya. Burahin mo siya, tapos, ngayon, ito yung sample na ginawa ko, no? Ayan. Kung ano yun, para may guide ka lang kung paano gawin personal project, kung ano yung education, ayan, yung education, MSc, yan yung Bartlett niya, School of Architecture. Tapos, ito naman yung sa mga skills, presentation, public speaking. So, ito yung skills niya. Mas madali kasi kung meron ka ng ganito. Parang sinusundan mo. Okay? Ngayon, mas madali itong gawin kung meron kang Coreldraw. Kasi, takip-takip ka na lang. Yari, yung technical IT skills mo, kung anong skills mo. So, tatakpan mo lang to, papalitan mo lang tong mga to, yung platform niya, ayan, other basic web. Ito yung mga ginagawa niya, yung mga skills niya. Tapos, ito yung language niya, kung anong language ang So, meron ka ng idea. So, madaling gumawa kapag meron ka ng sinusundan. Hindi ka na masyadong mag-iisip ano ba ilalagay ko. Start, no? Yun yung advantage. So, itatakip mo lang uli yan. Kung ayaw mo nung merong kung gusto mo namang gayahin yan, gumawa ka lang ng ganyan din. Ngayon, kung okay naman na sa'yo, kasi pagka malabo yan. Ngayon, madali lang yan dahil maglalagay ka lang naman ng, gagayahin mo lang naman yan eh. Kuha ka lang din dyan. Kulayan mo ng itim. Okay? Ngayon, kung nakaikot yan, so paikutin mo din. Tapos, copy-copy na lang yan. Punta ka lang dito. Copy mo lang dyan. Copy mo lang dito. Copy mo lang din dyan. Yan, copy mo. Tapos, kung buo na yan. Okay. Wait. Urong lang natin yan. Yan, kung ano na yan, copy mo lang lahat yan. Lagay mo dito. Yan, copy mo lang uli. Okay? Kasi ang ginagawa niya para may konting design, no? Tapos, ganyan mo lang din. Ngayon, dahil wala naman dito, tanggalin mo itong isa. Tapos, copy mo lang siya uli. Lagay mo lang siya uli dito. And then, copy here. So, that's it, no? Ngayon, ang importante, itong mga idea kasi, parang mas madali siyang gawin, yung resume nyo, kung meron kang sariling sinusundan na. Kumbaga, idea na mo, dito, nag-start ka, pangalan mo. Tapos, yung may nakalagay rito kanina, yan yung nakalagay sa kanya, tatakpan mo lang siya. Yan, lalagyan mo lang din. Tapos, ito rin. Diba, binago na natin yan. So, kapag kainan mo yan, ngayon, mag-isip ka lang kung ano yung ilalagay mo rito. Yung nilagay niya rito, a strong believer in the ability of the architecture and research combined. Ngayon, kung ano man yung trabaho mo, kung ano yung skills mo, kung ano man yung ina-applyan mo, kung gusto mo, lagay mo dyan, a strong believer in hardworking
kung ano man yung maisip mo na ilagay, so ilagay mo dyan, okay? So, pakitaan ko kayong sample nung ginawa kong resume ko, no? Hindi ko na siya masyado pang inano. So, ito yung sample na ginawa ko. Pakita ko lang sa inyo. Import ko lang para makita nyo. Ito yung ginawa kong sample. Punta lang ako sa files ko. Okay. So, ito yung sample na ginawa ko. Na sinundan ko lang yon. Yung ano na yon. Sinundan ko lang siya. Tapos, naglagay lang ako ng borderline dito sa gilid. Ito yung pangalan ko. Ayan yung nilagay ko. Ayan, a strong believer in the ability to work hard and willing to learn more jobs online. Working on time, giving the best effort to do the job for the family. Okay? So, kung anong maisip mo, sabi ko nga sa'yo, ito yung email address ko, Rodrigo Rodkilay, tapos ito pa yung isang email address ko, tapos ito pa yung isang ano. So, madali siyang gawin kapag meron kang ganun. Tapos, dagdag lang ako, about me. Naglagay ako dyan, tapos working experience ko, ito yung mga nilagay ko. And then, naglagay rin ako ng skills, presentation, public speaking, ginaya ko lang din, active listening, team working. So, kung anong maisip mo na mas maganda, yung kung ano yung kakayanan mo, no? Kasi mahirap yan kapag dating na ng interview. Education ko, ayan, high school graduate, and then, yan lang yung kurso ko, yan lang yung tinapos ko. Yung course ko, ayan, computer programming, 6 months, so ayan. Tapos, naglagay ako ng personal project kasi, logo designer ako, no? Kumbaga sa graphic artist ako. So, yun yung pinaglalagay ko dito. Yung mga trabahong ginagawa ko. And then, language. So, ayan. Naglagay din ako. And then, yung platform ko, Windows 7 operating system, Microsoft Office, Coreldraw, Photoshop, Movie Maker, PowerPoint presentation. Kung ano yung inaano mo, yung anumang klaseng trabahong ina-applyan mo, kung ano yung mga kakayanan mo. So, yun yung ilagay mo. Wag kang kasi mas maganda kung ano lang yung kakayanan mo para pagdating ng tapos ito na yung picture ko. Nilagay kong picture ko. Okay? So that's it, no? Sana meron akong naibigay na tips sa inyo kung paano gumawa ng mas magandang resume kasi mas okay yon na kung ano yung kung ano yung mga ina-applyan nyo, mas maganda kung meron kayong sinusundan na pattern para mas madaling gawin. So that's it, guys. So nang una, kung meron po kayong mga suggestion kung anong gusto niyo ipagawa, kung anong gusto niyo i-design, gumagawa po kami ng logo design, ano man yung gusto niyo ipagawa sa amin. So message lang kayo, comment lang kayo sa comment section, no, para mabigyan namin kayo. Tapos pakita ko na rin sa inyo yung mga services namin. Okay? So ito po yung mga services namin. Ito yung services, no, yung services namin. Logo, gumagawa kami ng mga logo design, anumang klase po yan, no. Bigyan niyo lang kami ng idea kung anong gusto nyong ipagawa, so kami na pong bahala. Magbibigay rin po kami ng mga sample ng logo design. And then, t-shirt design, meron din po kami. Papakita rin namin po sa inyo. Sa isa yan, papakita namin yung mga samples, no? Calling card, kung merong gustong magpagawa ng design ng calling card online, so message lang po kami. Kung madali lang naman po yan, medyo hindi naman, ang bayad po niyan, yung payment po niyan, yung charge po namin, napakalit lang po. Okay? Sa printing, kayo na pong bahala kung gusto nyo. Pero kung gusto nyo kami na rin po mag-print yan, so okay po. Pero kung nasa ibang bansa po kayo, pa-design na lang po kayo sa amin. Tapos kapag natapos, sisend namin sa email nyo. So mga 1 day lang po yun kung hindi naman po masyadong mabusisi, no? Pero wala pa nga siguro kung mga 2 hours yan po. Yan, tarpaulin design, company PBC ID. Kung yung dun sa mga nasa ibang bansa po ng mga kababayan natin at gusto magpagawa ng mga design ng kanilang flyers or anumang gusto nang ipa-design, message nyo lang po kami. Kami nagagawa niyan, and then pag-usapan lang po natin yung tamang serbisyo, yung service fee na yung doon sa printing, siguro dito na lang po yung sa atin. Yung mga gustong magpa-offset printing ng flyers o tarpaulin, okay? So meron din kami mga frames, no? Kung merong gustong magpagawa. Doon sa mga photo editing, kahit na nasa malayo po kayo, nasa ibang bansa po kayo, pwede po natin gawin yan. Lalo na doon sa mga memorable niyo po na mga pictures, mga hindi makakalimutang mga mahal sa buhay. Yun po. Gagawin natin yan, yung kahit mga luma na. Lang po sa email namin. Kami na po mag-i-edit niyan. Ngayon, kung gusto niyo pong ipa-print yan, sa canvas po, mas maganda. Canvas printing. Ibig sabihin, parang pina-print, pina-ano nyo na po yan, pina-drawing. Kumbaga sa mas okay po kasi sa canvas printing kasi halos forever po yung, yung hindi siya nagpipade. Kumbaga, tatagal siya ng mahabang panahon. Okay? So, video editing, meron din po kaming serbisyo para dyan, yung mga gustong magpa-edit ng kanilang video. Ang gamit lang po ay yung Movie Maker lang po yung gamit namin, okay?
Yan, mayroon din kami kung gusto niyo magpagawa ng presentation sa PowerPoint presentation. So kami na rin po bahala dyan. Magbigay lang po kayo ng detalye kung paano, kung ano yung mga dapat ipasok doon, mga pictures o ng mga pangalan nito. So po, yun po, pag-usapan po natin yan. Video making, gumagawa rin po kami dyan. Okay? Tutorial, yun po, kung merong gustong matuto ng Coreldraw, Photoshop, okay? O kaya PowerPoint presentation, ano nga bang pagkakaiba ng Photoshop at saka Coreldraw. So, tuturo po namin sa inyo, no? Okay. Okay, yung et cetera. Ibig sabihin, yung mga hindi namin nabanggit na gusto nyo ipagawa sa amin through online, sige po, message lang po kayo, comment lang po kayo sa comment section. And then, subscribe nyo na rin po yung aming channel neto. So, magpapakita po kami ng mga ilang sample dun sa mga design namin, no? Dun sa mga, sa mga ginagawa naming mga design. Okay? Salamat po at God bless po sa lahat.